fried chicken. Ay, lakat! Cut! Okay, so magluluto po tayo ngayon ng mga paborito ni Dok. Since birthday niya, magluluto tayo ng 3 lechon manok. Original recipe ko yan. Tapos, ito ngayon, ito yung kare-kare. Gusto rin yan ni Dok. Luto ako ng kare-kare. At saka, Philippine style spaghetti. Gusto niya yung, Jollibee style daw na spaghetti. So, ano yung kare-kare? Hindi kasi nagkasya. Lulunod ko lang ito mamaya. Hindi na nagkasya. 2 beses to. So, ito yung first set. Pangalawa, mamaya. So, itong lechon manok na to, lulutuin ko mamaya. Yan. Paikot-ikot sa uling. Ayoko lang lechon manok na niluluto sa oven. Masarap siya, pero mas masarap kapag kauling. Okay? Original recipe, baby. Woo! Alright, so puntahan natin si Doctor. Greet natin siya ng birthday. Puro iPhone yan eh. Doc! Ha? What you doing? Ha? Happy birthday! What the? Arigato wa? Pepio. Dub is now 15 years old. Happy birthday, Dibo! Ow! Ooh. Hey! So, actually, yung birthday ni Dub is kahapon, September 13. But because may pasok, so dito kasi sa Japan, sobrang busy. Pagka natapat yung birthday mo sa may pasok, doon na yan maseselebrate sa Yasumi na, for example, Saturday, Sunday. So, since ngayon is Saturday, ngayon namin celebrate yung birthday nito. Tapos yung mga bisita namin, kami lang dito, pamilya lang. Yung mga kapatid ko, si Glenda, si Bagtok, si Lamanong, si Girl. Kami lang dito. So, kaya, ganito talaga dito sa Japan. Sobrang busy. Yung birthday mo, Monday, sa Saturday niya ma-celebrate. So, yun yan. Yung kunti lang yung luto ko, lechon manok, kare-kare, yes, spaghetti. So, siguro may dadagdag pa konti yung dessert. So yan, pupunta lang tayo ng supermarket sandali. Kasi kulang yung ingredients ko para sa kare-kare, wala pa palang gulay. So bibili na ako ng gulay. Tapos bili na rin ako ng mga inumin. Oh. Yeah. So yan, pupunta lang tayo ng supermarket. Kasi bibili ako ng kulang yung ingredients ko para sa kare-kare. So bibili lang tayo ng gulay. So bibili na tayo ng mga drinks. Yeah. Init sa loob ng kuruma. Oh. Busy? Takay yun. Hindi pa tapos yung construction dito na expressway, yung bagong expressway. Siguro mga next year tapos na ito. Ito yung 302. Yun. Ayan mo. Ito yung pinakamalapit na supermarket sa amin. Sana wala tayong makakalimutan.
tayo sa ating kare-kare. Luto na! Yan o. Pangsang batalyong kare-kare. Dami. Puno. Luto na siya. So, ang susunod ko po ay spaghetti Philippine style. Paborito ni Lotnet to. Alright. A few moments later. Luto na yung pasta natin. Yung sauce din, ready na. Luto na. Kare-kare is ready. Ngayon, ang lulutuin ko naman is ang lechong manok. Tatlo yan. 1, 2, 3. Konti na lang, lalagyan na natin yung manok. Madali lang maluto yan, mga 2 hours. Kumpara doon sa lechon belly, 4 na oras yung lechon belly lutuin. Manual pa naman yun. Kamay, ganun. But since manok yan, so 2 hours luto na yan. Tama pagdating nila, mga 7:30, maluluto na yan. Ayos! Hapit na naluto ang manok ni Dogdog. Siya ang nagtuyok. Tuyok. Mga atoy chijikang. Ha? Update sa manok. Luto na po yung lechon manok. Alright! Woo! Meshi kuzo! Ato de! May taro akin na yan kasi nag-anak tayo. Ay, ayan na pala si Tito eh. Father God, we praise you tonight. You are so good and so merciful and loving and kind. Jesus, and we pray. Amen. Hi Lotte, anong ginagawa mo? Game ka? Ano yan? Anong game? Misite. Tanashi? So ayan, dito po nagtatapos ang vlog natin. Thank you for watching. I'm here with Bobo. No! Stop! Bobo, say something. Bobo. Say thank you for watching. Sabihin mo, please subscribe. Please subscribe. Thank you. Good boy. Good boy. If you want to see more, subscribe, baby.